Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talk Blog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay yung continuing saga about Hari Talakito Croque at yung kay Bulaang Appointed Son of God na si Pastor Apollo Sikiboloy equals PACU. No, hindi po tayo nagmumura. Yun po yun, yung kanyang acronym. PACU. p a c P-A-C-U. Diba? Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay-pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members. No, may paisa-isa pong nagpapamember eh, no? Uh, at ganun din po sa mga naglalike and nagsishare ng ating video sa mga nagbi-video premiere. At doon po sa mga katuwang natin, no? Yung mga regular natin sa video premiere. Maraming salamat po sa inyo. At dun din po sa mga nagsishare ng kanilang blessings through super thanks, no? Maraming salamat po sa inyo. At, oo nga pala, no? Uh, yung huli nating video premiere, yung about kay Jingoy at kay Rocky, eh meron pong isang talipandas na pumasok dyan. No. First time lang pumasok sa ating premiere, nagrereklamo na puro daw tayo premiere. Bakit hindi nag-ELS o nagla-livestream si Tokis? Binanggit ko na po yan sa mga previous premiere ko o videos kasi hindi kayo nagpapasok, no? Malaki po ang kadahilanan natin, uulitin ko, kasi meron tayong anak na special child. And mind you, no? Huwag nyo sabihin, mas na kayo ay may ganyan ding anak, bakit kayo nakaka, nakakagala sa mga live stream? Eh hindi po ganun si Tokis. Ako po ay binabayaran ng State of California to take care of my special child. Pag hindi ko magampanan yan, pwede akong kasuhan ng state of california kaya wag kayong magmamalaki sa akin wag niyo akong hamunin ng one on one daw kami sa discussion gunggong pala kayo eh itong mga to nag pre-pretend mga admin supporter marco supporter yung pala madiskubre mo mga dd sheets no kasi kasama niyo yan alam niyo yung tinutukoy ko tapos sasabihan pa ako na akala mo Tama ang ginagawa ko. Eh, ba't ikaw? Tama ba ginagawa mo? Papaso ka sa premier ko tapos magsasalita ka ng ganyan. Bastos ka. Kung ayaw nyong manood ng premier, gusto nyong LSD, wag nyong puntahan yung channel ni Simply Talkies. No? Saka ikaw lang nagsabi niyan. No? Na akala ko, akala mo. No? Nasabihan niya ako na uh, akala ko daw tama ang ginagawa ko. Ito, sa pagkakala ko, tama ang ginagawa ko at sino ka, di ba? Kung mali ang ginagawa ko, di sana wala nang nanonood ng videos ko. Wala nang nagko-commento sa mga videos. Kaya wag nyo kong pakialaman sa channel ko dahil channel ko to. Kung gusto mo, magaling ka naman pala, di mag-vlog ka. Ba't ka maghahamon ng one-on-one -on -one pa ng Di ba? Diba? Akala mo naman hawak mo ang mundo ng YouTube? Hawak mo ang politika? Sino ka? Para diktahan ako. Di ba? Hindi ka nagpapalamon sa akin. No? Kaya kayong mga didisyet kayo, papaso kayo sa videos ko. Baong kayo ng utak. Yabang-yabang nyo. Yung mga supalpal naman kayo. Paano? Manang-mana kayo dito. No? Na sinungaling. Na wagdo. Di ba? Makagala ka lang sa L.S. Akala mo naman, sikat na sikat ka na. Dahil nababanggit lang pangalan nyo. Dahil moderator kayo sa L.S., mga gonggong pala kayo eh. Hindi nyo alam ang trabaho ng isang moderator. Kung ayaw nyo sa channel ni tokis okay? You're free to go. Demokrasya. I'm not forcing you to come into my premiere. O saka wala kang pakialam kung mag-premiere ako, mag-LS ako, channel ko to. Mag-vlog ka rin ng politika. Di ba? sa sabi mo, akala mo tama ang ginagawa ko. Ganon? Sige nga, sabi mo nga na mali ang ginagawa ko. Mali ba na-suportahan ko ang admin? At batikusin ko yung mga gago nyo, mga gunggong ninyong mga ano, idolo. Mali ba yun? Mali ba na kondinahin ko yung mga pagkakaman nila? Eh kung nagkamali si Presidente Bongbong Marcos, yung mga gabinete niya, bibirahin ko. oh, sige nga. Sabi mo nga kung anong maling ginawa ko dyan. Kayo nga, nanan sa chat box, sabi nyo nga kung anong maling ginagawa ni Tokis para maitama natin. Wala. Di ba? Yung iba nga dyan, very helpful pa sa akin. Eh. Nagbibigay pa ng mga articles at opinion nila. O. Oh. Pero itong mga DD shit na to, na tulad nung pumasok dun, no? Akala ko, yun ang akala ko, muntik na akong matuklaw dun. Nakakasama mo sa LS, panayang chat dun, no? Kung supporter ni Bongbong. No? Ni Pangulong Bongbong. Yung pala, eh, hunyango, ahas. No? Saan siya? Marunong pa kayo sa vlogger eh. Eh kung mas marunong pa pala kayo sa vlogger, matalino kayo, magaling kayo, eh di mag-create kayo ng sarili nyong political vlog. Hindi yung didiktahan nyo yung vlogger, mga gunggong pala kayo eh. Kung nagagawa nyo sa ibang vlogger, hindi si Tokis. Hindi nyo ako kaya. Hindi nyo ako kayang diktahan. Hindi ako utok-utok, -uto, na katulad mga iniidolon nyong mga vlogger at mga influencer. Mga gunggong pala kayo eh. Nakakapag-init kayo ng ulo tulad nitong si Rocky o nakakapag-init ng ulo. Kaya kayong mga DD shit ha. Mga PI kayo eh. No? no yung amon nyo eh. Nagmumuray, di murahin ko din kayo. di ba? Pasok-pasok sa premier ko kagabi eh. Magmamalaking premier na naman. Hindi nag ls Anong, anong gusto mong sabihin? Duwag ako mag-LS? Gago ka pala eh. Anong pakialam mo kaya ako kung mag-LS? Anong pakialam mo kung nag-premier lang ako? Anong pakialam mo kung nag-upload ako? Huwag ka pumunta. Hindi naman kita pinipilit. Di ba? Kaya nga tayo may demokrasya eh. O punta ka ng China. Yun ang gusto mo. Punta ka ng China. Yung komunista yun. Dung ka. Huwag kang magpumilit dito. Hindi mo ko mapipilit, gago. Mas malawak ang pangunawa ko kaysa sa inyo. Eh ikaw, makitid utak mo sa mo mong sasabihan ako na tama ang gina maakala ko, akala, akala ko tama ang ginagawa ko. Eh, ikaw nga, hindi mo alam ang ginagawa mo eh. Di ba? Pasok-pasok ka ng premier eh. Minsan ka lang pumasok. Kala mo oh, sino ka? nuka no Bully? Tulad ng China? Bully? Tulad ng amo mong si Digo? Di ba? Ang yayabang nyo eh. Porkit na sa LS lang kayo, moderator kayo, kala nyo, hawak nyo na yung vlogger at influencer, hindi nyo magagawa kay Tokis yan. Hindi mo ko kilala, gunggong ka. Di ba? O, oh, yan po. kakasar eh. Sasabihan ka ng akala mo, tama ang ginagawa niya. E di magansab ka kung mali ang ginagawa ko. Basahin mo yung mga komento dyan. Kung lahat sila nag, nag sa sinasabi ko, 'Di ba? Ikaw wala ka pa nga 1% eh, mag-isa ka lang gaga ka. Let's check. No nakakapag-init mga DDS na to eh. Piling nila sila pa rin ng hawak ang gobyerno eh, no? Yung magagawa ay si Bongbong nga eh, 'di ba? Oh, yung ninong ko, maliba sa maliba yung sinasabi kong ninong? Sino ka? Hindi naman ikaw si Presidente Bongbong. 'Di diba? mali ba? Maliba yung sabihin ko na ninong ko si FL Lisa. Sino ka? Hindi naman ikaw ang hindi naman ikaw si FL, 'di ba? mo tingnan mo yung profile mo, ang naman doon. <laughs> 'Di ba? Tingnan niyo yung profile niyan. Hanapin niyo 'yan. Makita niyo pa lang doon. Tapos magmamayabang ng one-on-one -on -one discussion. Gago. Yaba yaba. Akala mo kung sino? Makita mo sa mga ibang vlogger at influencer, makasabay mo, naka-blue siya. Naka-moderatorship. Di na, no, marunong mag-moderatorship. Yaba lang, eh, ako kasi kilala ko yung vlogger influencer. Yung mga vlogger influencer naman, nagpapakatanga. Di ba? O, oh, kasi yung iba. Napaliparan lang, binigyan na ng moderatorship. Yun, di, no, di po ako ganun. Kung nagpa-member ka, tanggalin mo yung sarili mo sa membership ko. Bala ko naman tanggalin yung membership na yan eh, para wala kayong may bato sa akin eh. Hindi naman kayo pinipilit magpa-member eh kaso dumadami po sila. <laughs> may nagpa-member pa ngang bago si Miss Wilma Ramirez. O maraming salamat po, Madam Wilma. O tignan mo, may naniniwala pa rin kay Tokis na tamang ginagawa. Si Mami Peng, nag-ano, nag-rejoin. Si Ai Chang, nag-rejoin. Si Elora, nag-rejoin. O, si Carclea. No? At yung iba pa na hindi ko mabanggit kasi dumadami po sila. O, naniniwala sa ginagawa ni Tokis, naniniwala lang tama yung pat natin. Pero ikaw? Gusto mo mag-LS ako? Yun lang ang panuntunan mo na tama ang gagawin ko? Gaga. Yabang-yabang kasi -yabang. nitong mga taga, ano na to? Mga taga deadishet na to. Nahuli ka, na mas ka. Deadishet ka pala, nagkukunwari kang Marcos supporter. Animal. <laughs> o yan po, no? Mga kababayan, tawa na. Mga... Um... Maano pa siya? Baka Ma magngangalngal siya, magsumbong siya sa mga katulad niyang mga dede shit eh, no? siguro yung gaga na yan. Babae po. Nakita nung mga nandun sa premiere gagabi. Eh. Minura ko na. Pinalayas ko na. Visit. Akala ko eh, kakampi mo yung pala eh. Naahas tayo. Gaga. Di ba? Yun ang mga hindi ka tanggap-tanggap eh. Papasok, biglang magmamando. Sino ka? Lakang galang sa vlogger at influencer may ari ng channel. Para kang China, di ba? <laughs> o yan po, tuloy natin tong kay Harry Roque, no? Sundan natin yung latest vlog natin, no? Yung nandun lang tayo sa kanto habang nag-aantay nung ginagawa yung windshield ng sasakyan. So, todo depensa sa mga kababayan, no? Sa kanyang among ito, si yung Prime Minister ni Baal. Sa kadaldalan ni Roque, no? Sa kadaldalan ni Roque, wala. Bagsak ang political career, political capital nitong mga Duterte. Nasira si Digong, bumabagsak si Sara, yun lang mga sorbey-sorbey na yan, kay Papa ni Wala dyan. Di na yan. Sorbey ng 2,000 or 1,200 respondents, does it represent the majority? Is it sino pang mga nasorbey? Selective lang ang sorbey. Di ba? Daanin natin sa balota, tingnan natin kung tatakbo yan si Tamil Mills sa 2025 na sinasabi niya or sa 2028. tingnan natin. Malamang bokya yan sa mga dilaw. Ay, sa ibang mga Marcos Loya ni Senso na ilang milyon. bukya din yan. Biro mo, ilan ang boto ni Lenlen -Len 2022? Ilan ang boto ni Pangulong Bong Marcos? Bong Bong Marcos, tanggalin nyo yung bumoto sa kanyang Duterte. Wala nga eh. <laughs> 'Di ba? Sabi nga nila, talo pa nga daw ni Tamil Mill si Pangulong Bongbong ng mga 500,000. O oh, yun lang yung mga DDS, mga DD shit. 'Di ba? O oh, 31.5 si Pangulo. 32 million si Tamil Mill. O oh, the difference si 500,000. Yun ng mga 500,000 na ayaw kay Pangulong Bongbong Marcos o sa Bongbong Marcos family. Pero yung Solid loyalista yan. Solid Marcos supporter yan. Oh, sa 2020, no? Kung tama yung sinasabi ko, mamaliin ako. <laughs> Di ba, balik na rin na natin yun. Kung mali ako, tamain nyo ako. Ito man, ito na maganda. Kung tama ako, maliin nyo ako. <laughs> Di ba? Yung 31.5 plus mga dilawan, kakampi sa, ano, sa Uh, kandidatong kalaban ni Tamilmil. Di ba? Kung si Gibo 'yan. Oh. Yung mga dilaw. Kahit na sino, wag lang si Duterte. Wag lang ang Duterte. Kasi alam niyo na eh, tutumbat tutumba kayo. Oh. Di ba? Ito pa. Iwanan muna natin muna si Talakito. Yung isa nating follower, subscriber, nagme-message po sa akin yan, hindi ko nababanggitin. No? na sabi niya lang sa akin, alam mo ba, Sir Tokis, na talagang yung si Digong ayaw tumakbo ng 20, ano yan, 2016. Pero nung 2014, nilalakad na yan ni Pacquiao, sabi nila. Pero ang, ang, gusto niya sanang makabisi niya, si Bongbong. Pero since siya ang chairman ng PDP Laban, na si Pimentel ang may hawak, ayaw ni Pimentel. Eh, antay Marcos eh. Di ba? Oh, sabi nila, pag kinuha mo si Bongbong as busy mo, tanggal ka as chairman ng PDP. Hindi pinaglaban. Kung talaga palang gusto ni Digong si si ano, pangalan nito, si Pangulong Bongbong Marcos na VP niya noong 2016, bakit di niya pinaglaban? Pumunta ka ng ibang partido. 'Di ba? Gumawa ka ng sarili mong partido basta mapaglaban mo lang yung gusto mo. O doon pa lang eh. Nasaan ang prinsipyo? Wala. Well, tapos sasabihin nyo, maprinsipyo ang Duterte? Wala. 'di ba? Hindi nila alam na laki ng political capital ng Marcoses. Tingnan nyo, anong partido ang sinamahan ng Pangulong Bongbong Marcos noong 2022? Ako nga hindi ko kailangan, hindi ko alam 'yun eh. Ano ba yung, ano ba yung partido ni Apo uh, Lakay? Nakalimutan ko na naman. Ano ba 'yan? Paki-remind niyo na nga lang ako. 'Di ba? Hindi doon pumunta ang pangulo sa iba. Oh. Malaki ba ang political arm noon? Hindi. 'Di ba? Sino ang pinakamalakas na political ano noon na party? diba LPD ano yung PDP Laban ah uh, yung mga dilaw yung lakas oh diba ah uh, yung kala yung kilakiko diba lakas CMD si sila speaker yan eh si Ninong Martin oh pero yung napuntahan ni Pangulong Bongbong Marcos ano Partido Federal diba hindi naman ganoon malaki ang network niya pero Marcos loyalist supporter ng Marcos Oh, ano kayo? Sa so, 2028, babagsak ito kaya nga ang gusto nila iupo na ngayon. Iupo na ngayon si Sara kasi delikado sa 2028. Iupo si Sara in the expense of President Marcos. Gigibain natin si Pangulong Marcos para maalis sa pwesto. Gagamitan natin lahat ng naratiba. Yung naratiba na kung saan kakagatin ng tao. Eh kaso wala eh. Wala nangyayari, mga kababayan. Pulburon adik, tamad. ba? Diba? Ano pa? West Philippine si? Smuggler? Sininang Lisa? Ano pa? Nagtitrisa? Nag-aaway? Nilaglag sa hagdanan? Ano pa? Kung ano-ano na lang ang binato ng itong mga Duterte sheets na ito? Itong mga Duterte despicable supporter? Wala! Hindi naniniwala ang tao. Unang-una, hindi kinakagat ng mga makakaliwang grupo yung naratiba nila? Eh yung, yung, makakaliwang grupo, yung mga dilaw, yung mga pinks, yung mga progresipong grupo, mga anti-Duterte yan, paano kakagatin yan? Sa palagay nyo, kung hindi mga DD shits, ha? DD shits ang naglalabas nito, na Malamang kaagatin na yan ng mga makakaliwang grupo ng mga anti-Marcoses. Kasi ang target nila yung Marcos eh. eh hindi. Wala. Sinong mga makadilaw ang kumagat na sa naratiba ni Boljack TV? Yung may kaso ng 4 million. Kasi dalawa ng passion designer ang nagdemand eh. O. Oh. Sinong progresibong grupo na ang kumausap sa Duterte para ilabas yung video ng pulburo? Wala. Diba? ba? Oh, tapos naninindigan ng pangulo sa West Philippines, eh, na gustong-gusto ng mga dilaw. Si Carpio nga eh. Si retired associate justice ng Supreme Court Antonio Carpio pumapanig kay Pangulong Marcos kasi naninindigan siya. Gamit-gamit ang 2016 arbitral ruling. Di ba? Si niyo. Tapos may magsasabi sa akin akala mo tama ang ginagawa niya. So bibig sabihin mali pala. Natulungan ko ang Pangulong Bongbong Marcos at ang kanyang administrasyon na ibalita ang mga ginagawa nila at manindigan din ako sa paninindigan ng Pangulo pagdating sa West Philippine Sea, pagdating sa pagsupo sa insurgents at ipromote ang plataforma niya. Mali pala yun. Mali pala yun na tumawa tayo at murahin natin itong mga gagon mga idol nila. Di ba? Kung mali pala yun, eh ano kayo? Kayo ang tama? Tama, na i ko pa si Digong na mali naman pala ginagawa. Na nagpapadikta naging tuta ng mga nakapalibot sa kanya at ng China. Sige nga. Sabihin niyo kung anong maling ginawa ni Tokis dito. Maliban na mag-premiere ako. E isa sa mga options yan ng YouTube. O. Oh, 'Wag niyo kong gaguhin sa YouTube guidelines and producer and in-out and ng YouTube. Alam ko po yan pinag-aaralan po namin yan. Akala nyo, upload-upload lang, LSLS lang. Ganun lang. Kung hindi mo nga alam ang guidelines and procedures and policies ng YouTube, eh, pagdating sa pagdideclare ng video mo, eh, kung inappropriate ba yan, bawal ba yan, basta click ka lang ng click ng none of the above. Eh. Diba? Oh, alam mo ba yung set yun? Hindi. Pero nag-upload siya. O, di ba? Di niya inaintindihan, siguro yun. Kasi gung-gung, tapos magsasabing akala mo, tama ang ginagawa niya. O. Magsabi kayo, Diyan, sa chat box kayo dyan, na mahilig magpunta sa LS na nakamoderatorship pa kayo. Sige, tabi nyo sa akin kung anong mali ang ginawa ko. Kung maling suportahan ko ang Pangulong ito, so be it. Kayo na ang magaling. E di mag-vlog kayo. Umalis kayo sa channel ni Tokis. Di ba? Wala akong pakialam kung kayo ay bida sa mga LS ng mga pinupuntahan yung mga vloggers and influencer. It will not kill me. Di ba? At the first place, sino kayo na nagmamagaling pa sa mga vlogger at influencer na pinupuntahan nyo? Di ba? You have the freedom. I have my freedom too. Ayun ang demokrasya Pero yung papaso ka... Minsan ka na nga lang pumasok, magdidikta ka pa. E ka, wala kang pinagkaiba sa mga to. Komunista ka ba? Di ba? Sino ka? Dapat kamura-mura talaga mga kababayan eh. Kaso, nagpupumigil tayo eh. Di ba? O, oh. sipin ninyo. Kaya gusto na nilang iupo? Yung rally-rally nila? Wala na. Balita ko, dyan daw sa bayan ng Bulacan. Rejected. O, tapos yung isa doon na yung mamang ang sahod ay 1 million a month ng SMNI, nagpapakalat ng fake news. No? Kaso, dinidibang po siya. No? Sabi ko sa inyo, ako naka... naka, naka stalker ako ni Sir Benji Contreras Pinapalo ko po yan si Sir Benji no? Sa YouTube niya Sa FB niya Dinidibang po ni Sir Benji yung kagaguhan Nung mamang ulaga na yon Na may 1 million ng sahod every month kung ano-anong fake news ang binabalita. Sinisira talaga ang Marcos administration. Pero, salamat. Salamat sa mga nagtatanggol sa Pangulong Marcos and his administration. Na tulad nito. Na mali daw ang ginagawa ko. Ha? Mali talaga. Nasuportahan ko ang Pangulong Bongbong Marcos. Kasi lumaking Marcos ako. Born 70s. O ikaw, kailang ka? Baka pinanganak ka ng 60s or 50s, eh di maling mali ang natutunan mo. Di ba? Siguro, isa kang taga-bundok. Bumalik ka na lang sa bundok para, ano, habulin ka ng militar. Ganon. Gago ka eh. Binibisit niyo ako. Nahamon pa ako ng one-on-one -on -one daw kami. Ano ka? Makikipag-boxing? Doon ka makipag one-on-one -on -one kay Pacquiao. Ano, tali-tali, no? ina... Ano ang napakatalino eh, no? Kasi yung iba dyan, ini-enable ng influencer vlogger, hindi binabara. Tuntuwa pa sila, di ba? Ano, nakablo ako, nakablo ako. Ganon. Eh ako, e ako nang magbigay ng blue moderatorship kasi ako na kayong bigyan ng trabaho pa. Hindi porket naka blue moderatorship kayo, eh sikat na kayo. Hindi. May trabaho kayo. Hindi nyo naintindihan kasi yun. O yun, hindi mo nga naintindihan eh. Bakit may moderatorship sa YouTube? oh 'di ba? Gusto niyo lahat kayo moderator, hindi niyo alam kung ano trabaho niyo bilang moderator. O pasensya naman sa masasaktan ha. Bago kayo manghingi ng jacket, dapat alamin niyo muna kung anong hinihingi ninyong jacket. Kung masasaktan kayo, so Real talk, yung sabi ni Mami Ping, real talk. 'Di ba? Oh. Pasok, pasok. yabang yabang. <laughs> Kaya mga kababayan, natatalon-talon tayo eh. Kaya mga kababayan, itong si Roque, ito ang sumira na. Di ba? Sinira niya eh. Ginatungan niya palalo. <laughs> Dinipensahan niya ng husto, mga kababayan. Kaya mga kababayan, itong si Roque, ginatungan niya ng husto, yun, lalong mo ang mga Duterte sa Komunoy. Sa kadaldalan niya, no, kung ano-ano pang pinagsasabi niya tungkol diyan sa Gentleman's Agreement, kung ano-ano pang paliwanag, yun, nabaon. Alam nyo ba mga kababayan, ito ha, ako sinusubaybaran ko rin po si Ator Claire, yung YouTube channel nila. Doon pinakita nila yung mga old clips, mga videos na kung saan, si Harry Roque, no? Kung ano-ano ang pinagsasabi sa West Philippine Sea. Ha? Parang ang gaganda pa ng sinasabi niya. Sinisisi niya. Si Gloria, ganyan. Dapat ganito. Hindi dapat ganito, ginaganito ang West Philippines. Panorin niyo po kaya Torni Claire. Hanapin niyo yung YouTube channel nila. May kasama siyang isa pang broadcaster dun. Ang ganda. Ang galing po ni Torni Claire. Uh, shout out po Torni Claire. Maski na niyo po kilala. Di ba? Si Roque, nagsasabing tumba balentong ang Pangulong Bongbong Marcos. Yung pala siya. Siya pala ang tumba balentong. Alam niyo yung tumba balentong? Equivalent na, pabago-bago ng isip. Minsan, balimbing. Minsan, double-minded person, hindi alam kung anong gustong gawin o sabihin. Wishy-washy, Ganon. Isiroke. E Ito siya ngayon, no? Nasa positive siya, biglang mag-negative. Neg positive, negative. Kung ano po yung convenient sa kanya. Kung ano yung mas maki, ano lang siya, yung parang yung lamb na sa kanya, yung attention na sa kanya. O ngayon, yung attention na sa kanya nga, pero dinadawit niya to. <laughs> bagsak, bagsak, mga kababayan. Siya, ang lalong nagpalubog dahil sa kadaldalan niya. Eh kung nanahimik na lang siya, di ba? Tinan nyo yung mga Duterte, walang sinasabi sa gentleman's agreement. Si Panelo, nakinontra siya dati, na sinasabi ni Roque na tumawag daw, tinawagan daw siya ng Pangulo tungkol sa ICC. Tapos kinabukasan, sabi ni Panelo, tinawagan ko ang Pangulo, sabi ng Pangulo, hindi ko kausap yung si Roque, wala akong sinabing ganyan. Oh, sino paniniwalaan ninyo? Di ba? Piling ni Roque, siya pa rin ang spokesperson ng mga Duterte. Hindi yan nangyari, spokesperson ng China ngayon. <laughs> o yan, di ba? Nilulubog niya na po lahat mga kababayan. Kung sino-sino ang mga dinadawit niya ngayon, 'yan ang napapalak nang sobrang talakito. 'Di ba? Oh. Kaya <laughs> tandaan niyo. Marami na po ang naniniwala na ang mga Duterte ay sell out sa China na tinraid door ni Digong ang mga Pilipino. Nilabag ni Digong ang konstitusyon. Kasi yung sinasabi ni Roking hindi daw sikreto yung gentleman's deal. E di sana, nag-alma na. Ulitin ko lang yung sinabi ko doon sa last vlog natin. Umalma na ang mga dilaw dyan. May nag-file na ng impeachment kasi sasabihin nila, hindi mo in-honor yung 2016 arbitral ruling which is labag sa ating konstitusyong ginawa mo. Bakit ka makikipag gentleman's deal dyan kung tayo ang may jurisdiction? Tayo ay may karapatan bago sila. Eh, anong nangyari? Ginago ka ng China. Sinabi ni Roque, wala daw gagalaw doon. Pero hindi niya alam, backdoor, gumagalaw ang China. Nag-build ng maraming Chinese militia vessels. Nag-build ng maraming Coast Guard. Pinalakas ang military. Eh, tayo, nakatunga nga. Diba? Disadvantage talaga tayo. Tapos naninindigan ng Pangulo, sabihin nyo, mag-resign o mag-retire. O mag-resign. Tama, mag-resign. O, oh. Diba? Ibig sabihin, huling-huli kayo. Huling-huli kayong mga sinungaling, duwag at walang prinsipyo. I inilako nyo lang ang Pilipinas sa China. Binenta nyo, sell out kayo. Tapos gusto nyo kayo pang pa bumalik sa pwesto? No way. Kaya nga sinasabi natin paulit-ulit yung political capital nitong mga Duterte. Wala na po. Mga sinungaling. No? Yan ang mga totoong hudas. O oh, kaya si Roque, lalo niya pang binaon, dinagdagan niya pa lalo, ano, wala na. Booking na booking po. O, oh? oh, ngayon, punta tayo kay Kibuloy. Ano na nangyari? Senado, ano na nangyari? Lower house. What happened to the warrant of arrest? O, oh, matapos na yung Simana Santa. Ha? Huh? Baka pag napanood nyo to, eh, Abril a uno na. April Pools. Baka sasabihin nyo lang sa amin, April Pools, joke, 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 prank, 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 di ba? Nasaan na? Yung warrant of arrest. Ano nangyari dun sa Sergeant at Arms? PMP, ano nangyari? Ha? Wala pa rin coordination ng Senado. No, si Ontiveros, ano nangyari Ontiveros? Bakit mukhang tumahimik ka? Ha? Akala ko ba gustong gusto nyong masilo si Bula ang appointed sa of God, si Pacquiao? kami rin po nag-aantay. Lumabas na tong WPS issue. Pero nasaan na? It died down? Nawala? Mga kababayan, nawala? Wala eh. Sabi ng Davao Police, wala po kami natatanggap na kopya ng warrant of arrest. Wala kong baga, walang natatanggap na impormasyon from the Senate ang mga Davao Police. Ah, nangyari Ontiveros? Tiberos. What happened? Pinakita mo pa yung kopya ng warrant of arrest. What happened? Sabi naman ng Davao Police, ay hindi po namin alam kung nasaan si Kibuloy. Di ba? Ah. Ano ba? Naggagaguhan lang ba tayo? Niloloko nyo lang ba kami? Pinaglalaroan nyo lang ba kami? Yan ang tanong natin. Kasi si Ontiveros, noong March 15, sabi niya, dapat may meron na akong warrant of arrest. Pipirmahan ni Subiri. kaso si Subiri nandun sa kasama ng Pangulo, sa Germany at sa Czech Republic. March 18 o 19 niya pa napirmahan yung ano, yung warrant of arrest. After that wala na. O, oh, 31 na sa bansang Pilipinas. Linggo. O, oh, sa Lunes ba sa April Pulse pupunta na ng Davao yung sheriff para ibigay sa Davao Police o siya na mismo pupunta kung nasaan si Kibuloy. Bakit hindi niyo ipaalam sa mga pulisan para silang maghanap? 'Di ba? Nasaan si Kibuloy? Para alam natin na gumalaw kayo, hindi na tenga yung warrant of arrest, anong kinilos, di ba? Ano na? Ah, uh, Hontiberos. o lower house, ano na rin nangyari? Nasaan na yung warrant of arrest? Pinakita nyo pa yung magiging kulungan ni Kibuloy, pero wala. Ano nangyari? Naglolokohan na lang ba? Oy, Hontiveros. <laughs> di ba? Tapos gusto pa ni Castro na imbestigahan si Digonggong. Tungkol nga dyan sa gentleman's deal. Eh, sa so palagay mo ba? Castro, sisipot yan? Eh duwag yan eh. Di ba? Wala namang balls yan. Sinungaling pati yan. O. Oh, sabi niya, hindi siya magtakbo ng 2016. Election. Pero tumakbo. O. Oh, tiba, Dahil nga, sa porsige ni Kibuloy. Flanado po. Kumbaga, drama lang nila yun na, hindi ako tatakbo. Tingnan nyo, tatakbo yan na senador. <laughs> Kunwari pa yan si Digonggong para may immunity siya. <laughs> E eh, di papasokin na lang natin ng ICC, di ba, Trillanes? <laughs> di ba, isipin ninyo, nasaan ang ng of Hindi na implement. Nandun lang sa Senado, tenga. Di ba? Isipin ko, baka ang dahilan ni Hontiveros eh, hindi kasi makita si Kibuloy. Eh. Hindi na alam kung saan siya pupuntahan. May eh. eh, pagganahin nyo yung intelligence, di ba? Hingi kayo ng tulong sa militar. Silang may intelligence dyan eh. O oh, hingi kay sa ano ano sa MBI MBI. Sila ang may intelligence report. O oh, di ba? Eh wala namang kayong CIF, di ba? Senado wala kang CIF. <laughs> Hindi rin kay matutulungan ni Tamil Mil. Tinanggalan niyo siya ng CIF. Eh. <laughs> oh, yan ang mga aasar, yan yung mga mali mong ginagawa to. Okay, tawa ka ng tawa sa pagpo-political vlog mo. Mali yan, mali yung ginagawa mo. Diba? Ay, 'Di ba? Hindi wow hin'di eh, di mag-vlog ka kung gusto mo, di ba? O oh, naisingit na naman natin yun. Eh, feeling kasi nila eh. Ang gagaling nila pag nakamoderatorship eh. Ha? O oh, wala naman akong pakialam kung nakamoderatorship kayo, eh. hindi. Kung ayaw nyo dito sa channel ni Tokis, gusto nyo pumunta na China, do kayo. <laughs> di ba mga kababayan? O oh, ano na, Auntie Bero? April Pulse pa ba? O baka April 2 <laughs> 'Di ba, Elora? Oh, tanungin mo nga yung tita mo na si Risa Hontiveros. <laughs> Alam ko tita yan ni Elora eh, no? Si Hontiveros. Badi badi sila niyan <laughs> ni Risa. Tanungin mo nga para may inside info naman ako, ikaw naman Ilora mag mo nang lang yang hawak mong information o better yet, ha? Papuntahin mo si Mr. Wright doon sa Senado. <laughs> Punta ka nga dun. Sabi mo, tanungin mo, sabi ni Sir Tokis para malaman niya na saan. <laughs> Di ba, Elora? No? Wag na natin anihin si Aichang kasi baka magtampo po si Aichang sa atin. Uh, alam ko, nagtatampo na yan. Kaya, uh, ano, baka lalong magtampo, iwanan tayo ni Aichang. No? Wag na po, uh, Exclusive na po si Aichang Doon sa mga gustong makipag-exclusive kay Aichang Si Elora na lang <laughs> at si Carclea nga asarin natin dito. Sama na natin si Carclea. I think si Carclea yata eh, maapag LS pa ba yan? Kasi may trabaho na daw siya ulit. <laughs> magpapalit yun na talaga si Ate Carclea. <laughs> Malapit-lapit na Ate Carclea. Bilis ng sub ni Carclea. Nakaka 99,000 na yata siya. 1,000 na lang magpapalit yun na siya. <laughs> o, yan po mga kababayan, sinegway lang natin yun, no? Okay, so again, sa kagagawan ni Roque, lalong lumubog sa kumunoy itong mga Duterte. Walang mga kaalam-alam, pero yung isang talaki ito, sige, ako ang spokesperson eh. <laughs> Buti nga sa inyo. At si Kiboloy, eh malaya pa rin. Hindi, ma hindi mahanap. Wala yung warrant of arrest. Tinulugan. Natulog po sa Senado at sa lower house yung warrant of arrest. Di ba? Oh, Tambunting, Ontiveros, ano na, Walay? <laughs> o kayo po mga kababayan, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.